Hi guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video I just wanna flex my baby in my tummy. This is my journey to my pregnancy, and it's my 6 months running to 7 months. Magsi 7 months na po si baby. Na-stress minsan sa mga scam na sa na-encounter sa online. Pero rebels pa rin. Malikot pa rin si baby sa tiyan. Ayan o. My baby is my happiness. Lumalaban. Kaya guys, huwag na kayong magpapaskam ha. Balaton nyo na lang sa akin. Bigay nyo na sa akin yung dapat papaskam nyo sa kanila. Gift nyo na po sa akin yun. Yan o, si baby, masaya siya sa tiyan ko. Wala naman kasi siyang ginagawa kundi sumipa. Nang sumipa. Ayan. Yan o, ang likot talaga o. Yan nyo. Yan o. Kita nyo yun? Ang galing. Malaki na talaga si baby. Yan lang po for today's video. Please do like and subscribe.